Grabe, daming board nito. Ang galog po, may board pa rin. Daming board, no? Umuulan ng board. Grabe. Mga master, welcome back to my channel. Ito, baka may experience kayo sa ganito. May mga technician dyan ng printer. Ito, samahan nyo kami. Ang error nito ay hindi siya makapag-print. Pero nakapag-scan siya. Ito yung Fuji Xerox machine na mahal at malaking unit. Mga mamahaling Xerox. Sabi ni manong technician, ni electrical engineer, ang problem daw nito, according sa kanyang troubleshooting, ay may problem sa power supply ng pag-print at saka pag-copy. So, tingnan natin paano na niya gawin to, paano solusyonan, paano palitan yung board. Panoorin natin, baka may mga technician dyan ng Xerox machine. Ito, panoorin nyo. Tutukan nyo itong video at tingnan natin kung paano niya gawa ng paraan. Pagbabaklas pa lang, napakahirap, madugo. Sobrang sagana sa board at napakadaming connections. Tingnan natin kung paano niya gawin. Tutukan natin at sana makatulong to sa may mga ganitong unit. Fuji Xerox machine. Kadalasan to sa opisina, sa malaking opisina. Tingnan natin kung paano niya gawin. Samahan nyo kami. At baka may mga technician dyan, magkaroon kayo ng idea at sa ganong error. Ginagawa mo.
Testing kung good na. So ayan, may power na. Wait lang natin mag-boot. Ayan, okay na. Boot. So good.